Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang... Ako. Ma. Mama. Ama. Sa. Sama. Sesama. Sa. Sama. Sa. Sama. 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 Ma. Masa. Masa. Masama. Masama. Bersama ama. Bersama ama. Ama. Sama ama. Sama ama. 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 Mama. Ama. Mama. Sama. Sama ama. Mata. Mata. Mata ng ama. Tasa. Ang tasa ng ama. Ang tasa ng ama. Ay ama. Ama. Ang ama ay tama. Ang ama ay tama. Sama siya. Sumama ng sama ama.
Sama siya sumama ang ama. Ang ama ay sumama sa masa. Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang